Gidein ako. Ipon. Gawin yung... Upag isang bigyan niya. Ewan sir. Ay. Kailan ni... Ay, dahil... Dante. Oh, hello, good afternoon sir. Gini kadua tayo nga nagkusiniro. Master, bawang. Oh, bawang ka daw. Edi chef da. Ano tayo? Yaro. Tilapia karpa. Apa na mo Rangel? Bus, dingras na eh. Sir, kumusta tayo? Mag-iranto kami takaway. Hello! Hello, hello. Hello. Oy! Hindi pagkakaduan sa ibita. Di kita agis. Kawili. Ay, kawili. Ali mo. Dito yan eh. Nakamulam talaga na ni. Nakamula ka talaga na eh. Quality niyo. Nay! Ano dito iga daw. Ni siga magtakal dito eh. Kaya mo. Isa't i-kasamin dito. Ayo. Pogi masa. Happy birthday, Ben! Kira talaga. Madam, ready? Binetak mo. Ano yun? Dinigyan mo yun. Bakpo nih, bakpo. Abi, mahal yan. Abi, ano sir, bilar mo bakpo. Hindi, baru ka-recruit na yun, big boy. Wala yun, nagkikadwa-kadwa kami. Oh. Ito yung grupo ko. Satan. Eh, di porke, napakayayo na na yun.
mang picture mo kanyami. Mang picture. Kaya man hindi rin. Hindi rin lahat na ang kailan. Hindi rin lahat ang kailan. Tama nga rin doon. Picture rin.